Ayan, hello mga ka-vlog. Nandito po kami ngayon sa labas ng Alcobar dito sa Pepsi Street. Kasama ko si Kuya Mike. Hindi kami makagala kasi may sandstorm. Ayan. Medyo halos zero visibility na dito. Pero mas malakas yata ang sandstorm doon sa Riyadh. Hindi nga halos makita yung sasakyan. Yung mga sasakyan, ayan po, hindi makita. Sobrang lakas ng sandstorm. Hindi kami makakagala ngayon. Ayun o, hindi mo halos makita yun. Dito po kami along Pepsi Street, Al-Shamalia. Yan. Pabalik na po kami ng accommodation namin. Hindi po kami makakalabas. Ayan. Medyo malabo yung daan. Pero parang di ko feel mic yung ano. Yung... Alam mo, lumala oh. Yung buhangin. Di ko alam kung bakit nagkabuhangin dito sa Alcobar. Samantalang ang lapit-lapit namin dun sa dagat. Sa Corniche. Pabalik na kami, papasok na kami ng accommodation namin. Hindi nakagala. Hindi kami makapunta ng Danube. Ayan, makikita nyo guys, sobrang... Hindi naman sobra. Medyo madilim yung paligid. Ayan, pasok na kami sa accommodation namin. Hindi tuloy ang gala. Sarado na yung bakala. Wala kang pagkain doon? Merong ano pa naman ito? Wala pa daw. Ay yung ano lang, yung breadstick ba? Ay, beds. Ayan, Mike. Hindi tayo makakagala. Ayun yung hotel na Warwick Hotel. Warwick. Pabalik na kami ng accommodation. Dito kami naka-base. Nakit na kami sa taas. Mike, pukupuit mo yung nakikita. Binisan mo. Ayan. Hindi na makita yung tower dun sa Corniche. Hindi siya makita. Yun yung Meridian Hotel. Malabo talaga. Hindi kami tuloy. Doon kami naglalakad kanina. Pupunta sana kami ng Danube. Doon yung Danube. Yan guys. Yan po ang Sandstorm dito sa Khobar. Ayan guys, dito na lang po kami magbabanding sa loob ng bilya. Hindi na po kami nakalabas. Yan po. Hanggang dito na lang po guys. Don't forget to subscribe and share my video and hit like. Thank you.